Okay, amazing day mga ka-GMC. So meron naman tayong bagong dating. Ito, Kinetic DRK-8 road bike. Ito po yung naka-aero road bike. Then ito po yung alloy frame. Kung mapapansin nyo, two-tone color combination, black with gray. Yan, itong drop bar. Yan po, ito po yung kanyang shifter o yung STI. So yung Auto R3, naka 2x8 speed. Yan, so dito crank niya is set bearing. Yung bottom bracket crank niya is kinetic, alloy na rin po yan. Then yung kanyang sprocket ay 8 speed, red type, L2R3 yung kanyang FD&RD. May kasamang side stand. Ayan, so dito ay naka-disc brake. Then 700 by 25C, kinetic yung kanyang rim, 36 soles yung kanyang hub. Ayan po yung kinetic natin is 9,200 pesos with freebies. Ayan, so glove, arm sleeve, bottle cage, water bottle, tsaka yung kanyang patch kit. Ayan, so bali ito ay naka L2R3, so 8 speed po ito. Ngayon papakita ko sa inyo yung nakatono. Bali ito po ang working niya. So ito po yung sa kanyang crank, ito ay 2x. So ito po yung release, tapos ito naman yung add, no? So for example, ito yung naka number 1. So kung i-add ko siya, is press ko lang po ito. Ayan, papunta na po siya sa pinakamalaki sprocket. Ayan, so dito naman, pag gusto ko siyang i-release, ilagay ko siya sa number 1. So i-press ko lang po ito. Ayan, so lilipat na po yan dito sa kanyang number 1, sa kanyang sprocket. Sa kanyang crank, no? So dito naman yung kanyang shifter, dito naman sa kanyang sprocket, dito po yung add, ito naman yung po yung release. Okay? So for example, ito yung naka-release. So dito siya sa pinakamaliit. So ito po yung number 8. So pupunta natin dito number 1 na to. So gamit itong shifter natin na Auto R3. So pangat. And kung mapapansin nyo, umaangat yan once na i-press ko. Yan, tinatono ko na rin po yan bago ko i-release. Yan po yung 8 speed. Tapos release. Yan. So yung brake sa likod. Ito naman yung brake sa harap. Naka-disc brake po yan. So accurate yung kanyang side set naman niya is 44-44. Non-tapered. Steel yung kanyang fork. Steel yung kanyang hub. Yan, kaya naka-disc brake na po ito. Ito po si Kinetic. DRK-8 natin is 9,200 pesos or less 200 cash pick-up. Amazing day mga ka-GMC. Ayan, so medyo matagal na rin ako hindi nakapag-update ng bikes, no, dito sa atin sa GMC Bike Check. Ayan, so meron akong bagong iba-bike check sa inyo. Ito si Kinetic DRK road bike natin. Ayan, so kung naman naghahanap ng road bike na naka-STI na o yung tinatawag nating brake shifter, ayan, so available na po yan dito sa GMC Bikes Bicol. Ayan, so located po tayo San Francisco, Campo Camarines Sur. Pwede nyo kami Google Map, GMC Bikes Bicol. The same time, available din po kami sa TikTok Shop sa mga gustong mag-order. Ayan, sa mga gustong magpa-ship, available din po tayo sa TikTok Shop, GMC Bike Shop Bicol. Ayan, so umpisa na natin yung bike check. Itong Kinetic DRK-8 natin na road bike. Ayan, so kung mapapansin nyo, ano, ayan, nagustuhan ko yung kulay nito. Kaya ito yung update ko sa inyo. Two-tone color. Ayan, black combination. Ayan, so bandang likod, ayan, black. Tapos dito sa kanyang harapan ay medyo may pagka pink violet, no, or yung tinatawag naman nating magenta. Ayan, so kulay description nito is kulay black red, pero nakalagay, kung titignan ko, hindi siya red, no. Ayan, so umpisa natin dito sa kanyang top tube. Ayan, sa top tube niya, ayan, oh, glossy na may pagka violet na pink violet. Ayan, so dito sa top tube niya, ayan, so kung mapapansin nyo dito sa taas, maliit siya dito. Pagdating naman dito, ayan, palapad naman ng palapad. Ayan, so dito nakalagay naman yung mismong DRK-8 na model niya. Then the same time, dito naman sa kanyang down tube, ay dito yung mismong brand niya. Ayan, Kinetic. Ayan, so two-tone, inahati.
Manati yan, no? Yung mismong road bike natin. Okay. So dito naman tayo sa kanyang set tube. Dito nakalagay yung frame niya na size, no? Ayan, frame size niya is a medium. Ayan, so ito ay size 47. Alloy frame, 6061 alloy material, tsaka seat stay nya. Dito nakalagay naman yung kinetic chain stay DRK-8, katulad dito ng model na ano nya. Ayan, so dito naman tayo sa kanyang seat post, 27.2 steel quick release seat post, adjustable na rin po yan, stock pedal plastic. Yan, ito yung nagustuhan ko dito, yung saddle nya na kinetic, napakaganda, malambot na. Yan, pang road bike talaga to, kinetic natin. Okay, sa kanya namang crank. Ayan, so ito po ay alloy yung kanyang crank arm, seal bearing yung niyang bottom bracket. FD niya is L2R3. Ayan, so L2R3 is a road bike. The same time, ito ay 8-speed. Ayan, kung mapapansin nyo, kung nakikita nyo naman yung letter A, yung mga A3, A5, yan po yung mga pang mountain bike. Pero pag R naman, ayan ay mga pang road bike, no? So ito ay naka 2x, 8-speed, L2R3 yung kanyang RD. Sprocket niya is a thread type na 8-speed. So bilangin na rin natin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8-speed. Sunrun index system yung kanyang sprocket. Ayan, so ito ay 8-speed, no? So kanyang hub naman is an steel pa. Ito ay 36 holes. Rim niya is an alloy, kinetic ang brand, 700 by 25C yung kanyang gulong. Ayan, so road bike. Sa mga nagtatanong kung pwede siyang gawing gravel bike, not sure po, pero parang pwede. Hanggang, feeling ko kaya nito hanggang 32C. Ayan, dito 32C kakayanin. Ayan, so naka mechanical disc brake, cable actuated, and disc brakes, 160mm rotor. May kasama na rin pong side stand na para hindi nyo na maisandal-sandal. Okay, so dito naman tayo sa kanyang harapan. Head tube niya, ayan yung logo ng kinetic. Ayan, so parang letter Z, no? Ayan, so kinetic. Ayan, kanya namang head tube at saka headset is non-tapered, 44 headset niya. Stock po ito, so ito po ay ball bearing. Alloy na rin yung kanyang stem, 60mm. Drop bar niya, ayan, may kasama na rin po yung bar tape. Naka L2 R3 Bripster, o pinakamadali nating maintindihan is STI na. Pero ang pinakatamang term niya is Bripster, no? So sa fork naman niya is a steel. Yan, kinetic ang brand. Ayan, so no, napakaganda rin ang kulay, tugmang-tugma dun sa frame. And 160mm yung kanyang rotor, naka bolt type, 700 by 25C yung kanyang gulong. Ayan, so tignan naman natin yung cabling niya. Sa cabling niya, ayan, so siyempre ito yung naka bar tape. So dito, sa kanya namang brake sa harap, ayan, dumaan dito, halos lahat naman na nakita nating Ford merong ganito eh, o di kaya yung declamp lang. Yan, dito dumaan sa fork. Ayan, so sa FD&RD naman niya is internal. Dito dumaan sa kanyang down tube, kabilaan, FD&RD yan, tatagos yan dito sa ilalim. Ayan, so ang kanya namang brakes, ayan, sa brakes sa likod. Ayan, kakabit na lang to. Dito papunta na, dito na siya dumaan sa kanyang top tube, patagos dito. Na napakalinis tignan. Ito ang kinetic DRK natin na road bike. Isa ito sa nakita kong sulit na budget na road bike, sulit. Ang ganda rin ng forma, may pagka-aero. Ayan, o. Sa kanyang down tube may pagka-aero. Nakikita ko dito yung parang ano eh, yung mga spunker. Yan, di ko sure kung spunker R3 or spunker R2 ang pwede kong i-compare dito. Pero ang spunker is ang nakalagay po doon ay Sensa Ignite or Sensa Reflex 8-speed, no? Pero ito L2A3 R3. Ito ay 8-speed. Napakaganda nito. So sa mga naghahanap ng mga magandang klaseng road bike na STI, dito yan sa GMC Bikes Bicol. Ayan, so available na po yan dito. Ayan, sa mga gusto mag-avail, ayan, available din po yan sa ating TikTok shop, GMC Bike Shop Bicol. Check out na lang sa mga gusto. Thank you po and God bless.